Palang araw po sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po kung sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sakit araw-araw. Saan man kayo naroroon, sana po ay suportahan nyo po ang Hiwaga ng Pangasinan. Sana po mag-subscribe kayo, mag-like and share. Marami pa ako ibabagi po dito ng mga karunungan lihim po sa Hiwaga ng Pangasinan. At yung mga nagre-request po, ipakakalog ko sa yung mga request nyo po. Sana po ay maintindihan nyo po na sana po ay wag po kayo kung po sa mga taong nangangailangan. Sana po tumulong po kayo para gabayan kayo ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At ang tagubilin ko po lamang po sa aking mga binabagi po ay sana po pakaingatan po at huwag niyong ipagyabang, isa puso't isipan lamang po para gabayan po kayo at tulungan po ng nagbabantay po ng mga espiritu sa mga orasyon na aking binabagi po. Sana po ay pag na-share ko po sa inyo, pwede nyo rin pong itulong sa kapatid nyo o sa mga kamag-anak po ninyo. Gusto nyo pong tulungan sila, basta gamitin nyo lamang po sa kabutihan po. Huwag nyo pong paglaruan po, huwag nyo pong testingin lamang po, huwag nyo pong testingin para hindi po kayo mabusong po. Para gamitin nyo lamang po sa tama kung nangangailangan po. Ito po mahirap na po kung halimbawa tinisting nyo po tinitesting nyo lang, testingan lamang po. Mapikturin po yung tinitesting nyo po, pati siya nadadali po. At kayo rin po, madadali rin po kayo. Kaya dapat po ay kung nangangailangan po o kailangan pong gamitin po yung orasyon po, saka nyo po gamitin. At bago pong lahat po, kung wala po kayong poder po ay sana po ay tignan po yung Hiwaga ng Pangasinan. Marami po ako na puder dyan. At marami pa rin po ako ibabagi po sa mga puder para matuto po kayo manggamot. Dito po, kahit na wala ka pong devotion po dito, o po, basta may masinting nais ka na tiwala ka sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Kasi ang Diyos na makapangyarihan sa lahat po ang pwedeng gamitin po kayo, kung pwede po kayo manggamot. Alalayan po kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Pakakalog po sa inyo ng mga magagamit po nyo kung talagang may masinting nais po kayo na tiwala po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat, na buong puso po nyo inaalay po yung kaluluwa po nyo sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Nagabayan po kayo. At ang bibilin ko po, ang mga orasyon po dito ay dapat po ay maganda po ay pag nag-uusal po kayo ng orasyon po yung sa isip lamang po. Isanay nyo po sa isip lamang po. Huwag nyo pong isanay po yung maingay, yung pwede po kung yung pabulong lamang po na wala po nakakarinig, kayo lamang po nakakarinig po yung maingay po. Huwag nyo gayahin po yung iba kasi minsan po yung mga espiritu gabay po ng mga orasyon po, o may mga nagkukumpos yung mga espiritu. Pag halimbawa po yung kasasama po yung orasyon po na gagamitin po, yung masasaktan sila, lalong dadami po yung pag nagkukumbati po kayo. Halimbawa nagkukumbati po kayo tapos maingay po kayo, may maapektuhan po ng mga masamang espiritu, matatamaan po sila. Kaya dapat po ay i-practice nyo po yung usalin lamang po sa isip lamang po para hindi nila marinig,
At higit sa lahat po, wala pong masasaktan ng mga kwan po, sa mga espiritu na gumagabay. Sana maintindihan po yun. Dapat po isana nyo po sa kwan po, sa isip lamang po, yung hindi po nakabuka ang bibig. Ang pag-uusap po ng technique po ng sa isip lamang po ay hindi po nakabuka ang bibig. Na para po kayong nagbabasa lamang po, nagbabasa po na binabasa nyo po sa isip lamang po. Pero parang bumubuka-buka yung bibig nyo sa ilalim. Pero hindi nakabuka yung bibig, hindi nakabuka, nakaangat. Kundi parang gumagalaw-galaw lamang po. Halimbawa po ganito. Yung nag-usal po kayo ng sa isip lamang po, yung hindi po nakabuka yung bibig, hindi po nakabuka, nakagano lang po. Gano'n lang. Pwede nyo pong basahin. Basta wag nyo lamang po nakabuka ang bibig. Yan po. At dapat sana po kung binabasa nyo po, nangagamot po kayo, ay halimbawa po nangagamot po kayo, huwag nyo po ipakita, ipahawak po yung librito nyo po. Kasi mawawalan po ng bisa at manghihina po. Kasi ang nagtataglay po yung mga orasyon na yan ay mga mabubuting espiritu, mga gabay, mga anghel. Ayaw nila po yun ipahawak o ipabasa. Yan po. Sana po pakaingatan po nyo lagi. At huwag nyo pong ipahakbang po yung mga libreta nyo po kasi mawawalan po ng kapangyarihan, bisa po, manghihina po. Sana po naintindihan po aking ibig sabihin. Maraming salamat po sa inyo na. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay yung isi-share ko po ngayon po ang araw po ito yung orasyon para matanggal ang bisyo ng isang tao po. Orasyon para matanggal po ang bisyo ng isang tao. May nag-request po sa akin, ito na po yung request mo kung para matanggal ang bisyo ng yung asawa. Hindi na po. Magdasal po ng isang ama namin at isunod po ng isang bisis lamang po. Ibulong ito, ang pamamaraan po nito ay ibulong po sa pagkain. Inumin, kape o soft drinks bago ibigay sa kanya. Ang pamamaraan po ay gagawin po ito sa Martes o Biyernes lamang po. Yung gawin po ito ng Martes at Biyernes lamang po. Kahit gawin nyo wag nyo pong gawing araw-araw po, Martes at Biyernes lamang po, para matanggal ang isang bisyo ng isang tao. Sana po naintindihan po niyo ang ipaliwanag. Magdasal ng isang ama namin at isunod po yung orasyon po ng 3 bisis po. Ay isang bisis lamang po. Ito po sa pagkain, soft drink, kape, inumin. May masinting nais po na tiwala po kayo sa sarili. At higit sa lahat po, huwag nyo pong ipakita kung kinuha nyo po malimbawa po samantalin nyo pong nakataligod po yung asawa nyo po, ibulong nyo po, tapos iipon nyo sa inumin o pagkain, soft drinks, kape. Sana po dapat po ay may memoras nyo po, sana po may memoras mo po para matanggal po ang bisyo ng inyong asawa o kahit na sino, kahit anong klaseng bisyo matatanggal po basta may masinting nais po kayo. Narito po ang orasyon po. Salin ko po, mag-isang po ng isang ama namin at pinakapudir po yung ama namin, tapos isunod po yung orasyon po. Risi Noso Ugyek Pristok Talpik Amtupam Mikso Ipsa Implitong. Isang bis na narito pang orasyon po. Ate. Ano po?
screenshot nyo po para makamon po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bago po ang lahat po ay shoutout po sa inyo lahat. Sisya muna po kayo kung hindi po ako nakapang-shoutout. Isa-shout ko rin po kayo. At sana po kayong tumutok naman po kayo dito sa Iwagan ng Pangasinan at mag-subscribe po para umandar po yung subscribe ko po at mag-like and share po. Sana po ay nagusto po niyo ang aking mga binahagi. Maraming salamat po sa inyo lahat. Mahal na mahal ko po kayo. Iwagan ng Pangasinan po.